Ganito tayo dati. Sa lupang tinitirahan, tayo ay walang karapatan. Palaging may kaba, puno ng pag-aalala. Kaunting ulat bagyo'y tayo ay di na mapakali. Dahil rumaragas ang bahay, tatangayin ka anumang sandali. Namuhay sa pamayanang ito simulat sa pulpaman, ngunit ito'y tahanang minsan na din nating iniwan. Ganito tayo dati, tuwing mapapaalis, munting kabuhayay kailangang iwan. Pag-aaral ng mga anak, matitigil panandalian. Sa malayo, tayo'y muling makikipagsapalaran. Paulit-ulit na simula ng bagong walang kasiguraduhan. Ganito ang buhay dati. Matugunan ang pangangailangan, sa atin ay sapat na. Madalas walang pagpaplano ni wastong paggasta. Minsan ding umuwi ang bunso na mugto ang mga mata. Dahil sa eskwela, tuksoy squatter daw siya. Kaya tayo ay nangarap para sa ating pamilya. Maayos na bahay, sariling lupa na ating maipamamana. Nanay Leti, kayo na po. Ngayon, ito na ang ating buhay. Kaagapay ang samahan. Aming pinag-iipunan, sarili na naming tahanan. Ang budget sa isang buwan, amortization agad naming nilalaanan. Pagbabago ng buhay, nooy panaginip lamang. Natuto na ang huli ay hindi kailangang puro pagsisisi. Mag-ipon ka. Monthly amortization iyong pagsikapan upang makamit mo ang pangarap na matagal mo nang inaasa. Paano kung sa isang iglap, magbagong bigla ang ating buhay? To address this crisis, I place the entire country under a state of public health emergency. Bulacan muling isinailalim sa Enhanced Community Quarantine upang makontrol ang mabilis na pagdami ng kaso ng COVID-19 sa naturang probinsya. Dahil hindi inaasahan ang mabilis na pagkalat ng naturang sakit, ay kanya-kanyang paraan ang ginagawa ng bawat lokal na pamahalaan upang matugunan ang krisis pangkalusugan na ating kinaharap ngayon. Meron po tayong dalawang kasamang alkalde. Ang alkalde po ng isang maliit na bayan sa Bulacan. Pero pareho po ang kanilang ginagawa. Lumalaban po sila sa COVID-19. So welcome to our press briefing, Mayor Ambrosio Cruz.
Masayang pagbati sa ating mga kaagapay, masayang pagbati sa ating mga ka-SHFC. Ako po si Renilyn Paglinawan ng Partner Relations Division ng Social Housing Finance Corporation. Isa na namang pagkakataon ng pagbibigay ng pag-asa sa ating mga kaagapay, lalong-lalo na dyan sa mga komunidad natin sa napakagandang probinsya ng Bulacan. Tunay nga na napakahalaga ng araw na ito sapagkat mabubuo na naman ang isang matibay na pag-iisa ng nasyonal at lokal na gobyerno at ito din ang patunay na walang kahit anong pandemya, layo at pagsubok ang makakapigil sa atin upang makamit natin ang ating misyon. At iyan ay ang pagbibigay ng iyan ay ang pagbibigay ng magandang buhay sa pamamagitan ng pabahay sa ating mga komunidad. We are so grateful for this opportunity that will soon change the lives of the homeless and underprivileged communities in Guiguinto, Bulacan. But before we begin, may I call in Ms. Julieta San Luis, President of Jubileeville Guiguinto Homeowners Association, to lead us with an opening prayer. Afterwards, please stay still as we sing the Philippine National Anthem, followed by the LGU Guiguinto hymn. Okay po, magandang umaga po sa ating lahat. Tumayo po tayong lahat. Yumuko po tayong lahat at damhin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Panginoon, gabayan niyo po kami sa araw na ito upang maunawaan namin ang aming pag-uusapan. Panginoon, marami pong salamat sa biyayang ipinagkakaloob niyo po sa amin, lalong-lalo na po ang Jubilee Bill na marami pong makikinabang. Panginoon, bigyan niyo po kami ng lakas upang magampanan namin ang aming mga tungkulin at ilaluin po kami sa mga kumakalat na sakit sa ating bansa. Patawad po, Panginoon, sa aming mga kasalanan. Ito po ang samot dalangin sa ating Panginoong Hesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kaya sa silananan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil. Sa nagagang tulog sa simoy at sa langit kong pagaw, ay nilagang tulakawin sa pagkayang minamahal. Ang isang lang matawad mo'y tagumpay na nag-iindig. Ang bituin at araw niya kailan pang ay di magdidinig. Luma ng araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang bigaya ng pagkay marami, ang mamatay ng dahil sa'yo.
maaari na po tayong magsiupo. Tunay na napakapalad ko para masaksihan at maging parte ng isang napakalaking oportunidad na magsisimula ng isang hakbang upang matupad ang isa sa mga minimiti ng mga kababayan natin dyan sa bayan ng Bulacan. This partnership will soon change their lives, and this will also fulfill SHFC's mission of uplifting and empowering the lives of the homeless and underprivileged. But before we begin, I would like to acknowledge the presence of my colleagues who are present today in this ceremony. Ms. Jenny Furiscal, Manager of the Partner Relations Division, Ms. Mirna Sipcon, Manager of Bulacan Operations, with her Chief of Division, Ms. Gay Vergara, Attorney Ann Margaret Vista, Vice President for Central Luzon Operations, representatives from the Office of the President and the Strategic Communications, and of course, representing SHFC is our dear Senior Vice President for Operations, Attorney Ronaldo Saco. We'd also like to acknowledge the presence of the officers and staff members of the Municipal Government of Guiguinto. Public Relations Office, represented by Mr. Willie Cruz, Municipal Housing Unit Head Ms. Vilma Gonzalez and her team, and all personnel of the Office of the Municipal Mayor of Guiguinto, all Sangguniang Bayan members headed by Vice Mayor Eliseo B. Santos Jr., and of course, magandang umaga sa ating butihing Mayor, Honorable Mayor Ambrosio Cruz Jr. We would also like to acknowledge the presence of the members of the Jubileeville Guiguinto Homeowners Association. And last but definitely not the least, sa lahat ng kasamahan natin na hindi nagsasawa sa pagsubaybay sa ating live streaming sa official Facebook page, SHFC PH. Magandang umaga po sa atin lahat at nagpapasalamat po kami sa walang sawa ninyong suporta sa amin. And now, to introduce our first speaker, I'd like to call in Ms. Maki Velasco of the Partner Relations Division to introduce to us our dear SHFC Senior Vice President. Thank you, Ms. Arian. Good morning, everyone. Ladies and gentlemen, my name is Maria Kimberly Velasco of Partner Relations Division of SHFC. I am so excited to be part of this momentum event, the online signing of Memorandum of Understanding between Social Housing Finance Corporation and LGU Guiguinto, Bulacan. It is an honor and privilege to introduce to you one of the strong foundation of our agency, the Senior Vice President for Operation. He started his career with SHFC in 2007 and has been with us for 13 years. Prior this, he was a professor at the University of Southern Philippines. This just proves that even before his appointment with SHFC, he already innate an ability to heart to serve. A lawyer by profession, but indeed a public servant at heart. He encouraged SHFC advocacy of supporting local government in maximizing its power, particularly in playing their very important role of facilitating socialized housing for the underprivileged. And this MOU signing is a proof of our commitment to building synergies with LGU. Without further ado, I present to you Social Housing Finance Corporation Senior Vice President for Operation, Attorney Ronaldo D. Saco. Kaagapay ng komunidad sa maginhawang pamumuhay. Thank you, Maki. Morning sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating butihing Mayor, Ambrosio Cruz Jr., sa kanyang Vice Mayor, Eliseo Santos Jr., ating Municipal Planning Head, Vilma Gonzalez, ating Public Relations Office, represented by Sir Willie Cruz, and sa aking pamilya sa SHFC, headed by our Vice President for Central Luzon, Atty. Garrett. Aming pong manager sa Bulacan, si Niana, and kay Arian, kay Maki, kay Rimilen, at sa lahat ng ating pamilya sa SHFC. And lalong-lalo na sa ating Homeowners Association, sa ating community, Jubileeville, para po sa inyo ang pagtitipon na ito. Again,
good morning, and in behalf of our President, Atty. Arnolfo Cabli, we are very happy and fortunate to have you with us as our partners. Nagpapasalamat po kami na kami ang inyong pinili na maging kaagapay ninyo sa paglutas ng suliraning pabahay sa bayan ng Guiguinto, Bulacan. Ito po ay napapanahon at kailangan natin gawin kaagad. Dahil po ang banta ng pandemic ay hindi pa humuhupa at amin pong pinapasalamatan again ang bayan ng Guiguinto dahil sa inyong maagap na paglutas sa mga problemang ito. And nakita ko po sa video na kayo po ay isang resilient at innovative city. Katulad din po ng aming opisina, kami po sa Social Housing Finance Corporation, ay amin pong pinaglalaban na dapat matulungan natin ang ating mga kababayan na magkaroon ng pabahay. Ako po ay lumaki sa isang informal settlement at alam ko po kung gaano kahirap tumira sa isang pamayanan na dikit-dikit po ang pabahay. Sa sitwasyon po ito, madali pong magkahawaan ng sakit dahil po wala po tayong public space or wala tayong lugar na masasabi natin na pwede natin isakatuparan ng social distancing dahil nga po ang isang informal settlement ay isang lugar na dikit-dikit ang mga pabahay at walang masyadong isang espasyo para sa pag-observe ng social distancing. Kaya po kami po ay again, nananawagan na sana magtulungan ang national government at ang local government. Katulad po ng ginagawa natin ngayon, kayo po ay tunay na partner dahil kaagad ay action kayo para po maiwasan natin ang pagkalat ng sakit. At kami po sa SHFC ay patuloy niyo maging kaagapay sa paglutas po ng suliranin ng pabahay. At inaasahan niyo po ang aming buong suporta sa national, sa Social Housing Finance Corporation. Nakaagad natin may isang katuparan ang unlimited pabahay, lalo-lalo na po ang Jubilee Bill Homeowners Association. Kahit po sa panahon ngayon na mahirap ang magtipon-tipon para po kaagad natin may isagawa ang mga pabahay, may mga technology naman po katulad ng ginagawa natin ngayon para mapabilis ang ating mga ginagawang aksyon. Again po, ang aming buong pasasalamat sa buong pamilya ng SHFC, kay Mayor Cruz at sa buong public servants ng bayan ng Guiguinto. Lubos po ang aming pasasalamat at sana po ay magawa natin agad ang mga pabahay, lalo na po para Jubilee Homeowners Association. Again po, good morning and patuloy niyo kaming maging kaagapay para sa pagtupad ng inyong pangarap na pabahay. Good morning and thank you. That's all. Thank you, Atty. Saco. Makakasiguro po kayo, LGU Guiguinto, na ang SHFC ay magiging katuwang ninyo upang makamit ang minimithing pabahay ng mga komunidad sa bayan ng Guiguinto. At hindi ko na po papatagalin upang ipakilala naman ang ama ng bayan ng Guiguinto. I'd like to call in Mr. Willie Cruz from the Office of the Mayor to introduce our speaker. Good morning, ladies and gentlemen. It is my honor to introduce to you our municipal mayor. A highly respected politician with more than 13 years of experience in good governance as the municipal mayor of Guiguinto, Bulacan. The League of Municipalities of the Philippines Assistant National Auditor and LNP Bulacan Chapter President is among the most outstanding mayors by Superbrands Marketing International, most outstanding mayors for social services by the League of the Municipal Social Welfare and Development Officers of the Philippines, and outstanding Filipino achievers for significant achievement in public service by the Golden Globe Annual Awards. Ladies and gentlemen, our beloved Municipal Mayor, Honorable Ambrosio C. Cruz Jr. Basta't magaling sa Guiguinto ng galing. Maraming salamat, Willie, for that very, very generous introduction. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Una ay binabati ko ang ating mga kasamahan. Unang-una na po ang ating Senior Vice President for Operation, si Atty. Ronaldo B. Saco, ang ating OIC Vice President for Central Luzon, si Ma'am Atty. Margaret Vista, at ang manager ng Bulacan SHFC, si Ma'am Mirna Sipcon, and of course, ang Pangulo ng ating Jubileville, Guiguinto, si Ma'am Julieta San Luis, at ang kanilang mga kasamahan, ang head ng aming Housing and Resettlement Office, ang masipag, ang parating dependable at maasahan, si Miss Vilma Gonzales, at of course, ang ating Vice Mayor JJ Santos. Sa ating mga kasamahan pang iba, magandang umaga po sa inyong lahat. Kagaya ng narinig po nyo kayo ng awitin, Liwanag sa Dilim, gusto namin magpasalamat sa SHFC sa pagiging liwanag sa dilim at pagliliwanag ng katuparan ng mga pangarap ng mga taga-Guiguinto na magkaroon ng bahay. Ito po, nagtayo po kami, ni-revive po namin ng housing board namin specifically for this kasi we really want to address yung problema namin sa housing. 1,000 yung tinatarget namin. Pero yung ISF namin, mga 1,500. So the total program itself is about 2,500. This is just a start. At natutuwa ako dahil doon sa pagka-create ng Department of Human Settlement, na-consolidate ng lahat at nakikita na namin yung aming ginagawa ngayon na pakikipag-ugnayan sa lahat ng departamento ay nandito na yung katuparan. So right now, we are in the process of land banking to ensure na mayroong mga lupa na magpagtatayuan. Marami pa ho kaming pangarap para sa aming dakilang bayan. And we have to address, siyempre, unang-una na ito pong pabahay. Alam natin ang kakulangan po sa buong Pilipinas, I think 5.6 million, tama ba ako? At dito sa amin, ang plano namin is about 2,500. So this 200 is just a start. It's just basically 10% of the program. And hopefully with the help of SHFC, lahat po ng pangarap na ito ay aming matutupad. Muli, salamat din at gusto kong samantalayin ng pagkakataong ito na pasalamatan ang ating mahal na Pangulo. Dahil sa kanyang inisyatibo, maliwanag ang direksyon ng ating Pangulo specifically to address the housing shortage. At ito po tumutugon ng LGU para magkaroon ng katuparan ang lahat ng pangarap ng bawat Pilipino na umangat, magkaroon ng dignidad ang bawat isang mamamayan, lalong-lalo na po dito sa aming dakilang bayan. Muli, salamat sa SHFC, salamat sa ating mga kasamahan, salamat, mabuhay po ang bayan ng Guiguinto. Thank you very much, Mayor Cruz. Kami po sa SHFC ay magiging kaagapay ninyo upang maging katuwang ninyo sa pag-abot ng liwanag sa dilim na magkaroon ng sariling bahay ang ating mga komunidad sa bayan ng Guiguinto. At ito na po ang pinakahihintay na parte ng araw na ito, the much-awaited signing ceremony, habang ang ating Senior Vice President Attorney Saco, Honorable Mayor Cruz kasama ang kanilang witnesses ay pinipirmahan ang Memorandum of Understanding between Social Housing Finance Corporation and the Municipal Government of Guiguinto. Mr. Willie Cruz at Ms. Maki Velasco will be reading some of the important highlights of the MOU. Okay na? Ako na? Mr. Willie, maaari na po nating basahin ang mga importanteng highlights ng ating MOU document. I'm going to read the obligations of the municipality of Guiguinto. Tama po ba ako, ma'am? Okay lang ba sa the obligations? Yes po, sir. Go ahead po. Act as CMP partner of SHFC and implement
The latter social housing programs in the municipality of Guiguinto, such as but not limited to CMP and its modalities, including LGU-initiated vertical housing, turnkey industrial workers, mixed uses, sectoral, farm lot, and culturally sensitive CMPs, whichever is applicable for the project. Identify a pilot project for socialized housing to be financed by SHFC within 24 months from the signing of this memorandum, either through land refinancing, LGU initiated, vertical housing, farm lot, and sectoral housing. Assist in identifying the potential areas and parcels of lands to be piloted for the social housing programs of SHFC. Identify and certify the list of qualified ISFs who would avail of the CMP loans pursuant to SHFC's applicable CMP guidelines, rules, and regulations. Assist in securing zoning certificate, LGU certification on site suitability or comprehensive land use plan, and the preliminary approval and locational clearance. Identify unit of task force within the LGU which shall facilitate the social housing projects of SHFC. Provide logistical support during the course of the social preparation and project development. Expedite the processing of documentary requirements necessary for SHFC approval for the projects. Assist in organizing the community association, particularly in social preparation, paced by conducting census tagging, identifying the eligible member beneficiaries. Assist the community association and facilitate the completion of SHFC's documentary requirements, including the post-takeout phase. Provide a venue for the conduct of activities to facilitate the process of housing programs of SHFC. Provide technical assistance to the community association in the subdivision of the property, including the conduct of reblocking and implementation of the subdivision plan, or provide protection measures to benefit communities living along critical areas if necessary. Support the community association in the upgrading of their communities, including providing access to livelihood and basic social services. Assist the community association in the resolution of the issues of recalcitrant ISF. Act as mediator of issues of substitution of community association. That's the obligations of the municipality of Guiguinto. As for SHFC, we are committed to assist the LGU and their constituents by financing the LGU Guiguinto's socialized housing project initiatives, lot acquisition, site development, and house construction loan, subject to SHFC applicable guidelines, rules, and regulation and budgetary capacity. Make available SHFC personnel to assist in the project development of housing in the municipality of Guiguinto. Liaise with other government agency to expedite the documentation, processing, and requirements during the implementation period. Conduct briefing and orientation in the municipality of Guiguinto regarding the housing programs of SHFC and the citywide community upgrading strategy. Thank you, Mr. Willie and Ms. Maki Velasco. The MOU between SHFC and LGU Guiguinto Bulacan has finally been inked. Congratulations, SHFC and LGU Guiguinto. We are very much excited and so looking forward to what it will bring to our home partners. And now, may I request our principals and witnesses to display to your screen the copy of the signed memorandum of understanding for a quick photo opportunity. Ayan po. To our principals, pakihawakan na lang po natin ang ating MOU document for the photo opportunity. Ayan. Ayan, isama po natin si Mayor. Maaari po tayong tumayo. Yes po, thank you. Social distancing daw po. Ayan.
Where your big smile? 1, 2, 3. Okay po. Another one. Where your big smile? 1, 2, and 3. Okay po. We can show our Kahit hindi po nakikita ang smile natin, nakikita po yan sa ating mga mata. Again, congratulations LGU Guiguinto and SHFC. Ayan po, hindi po matatapos ang araw na ito nang hindi natin naririnig ang mensahe ng isa sa mga nagbibigay ng pinaka matibay na suporta sa mga mithiin ng LGU. Upang ipakilala ang susunod nating tagapagsalita, tinatawagan ko muli si Mr. Willie Cruz. Once again, it is my honor to introduce to you our Municipal Vice Mayor. Fondly called as JJ by his family and friends, and Vice JJ by his constituents, is a seasoned public servant with almost a decade of experience as municipal councilor. Currently, he is serving the Guiguinteños as their Vice Mayor. As municipal councilor, Vice JJ served as the chair of Land Use Committee. His chairmanship of the Land Use Committee helped propel Guiguinto towards development. Aside from being chairman of the Land Use Committee, he has also authored various ordinances that aided in the development of Guiguinto. Improvement of the day-to-day life of Guiguinteños and maintenance of peace and order within the municipality. Currently, Vice JJ, as head of the local legislative branch of governments, is ensuring the immediate passage of ordinances and resolution that will further develop the life of Guiguinteños and the further improvement of his beloved municipality. Aside from this, Vice JJ is also a current board member of the Vice Mayors League of the Philippines, Bulacan chapter. True to being a public servant, Vice JJ strives hard for the continuous success and inclusive and sustainable development of his beloved Guiguinto. Ladies and gentlemen, our beloved Municipal Vice Mayor, Honorable Eliseo JJ B. Santos Jr. Maraming salamat. Magaling sa Guiguinto ng galing. Maraming salamat, Willie, sa Miss Universe na introduction mo sa akin. In behalf of the Sangguniang Bayan members, we would like to thank ang SHFC po at ang lahat po ng mga mahalagang tao nandito po ngayong umagang ito sa loob po ng office po ng ating butihing mayor at sa lahat po ng mga nakikinig via Zoom. Maraming salamat po sa pagkakataon na ibigay po ninyo sa amin pong dakilang bayan, lalo higit po yung mga pamilya na nagnanais po na matupad po ang kanila po mga pangarap. At bahagi po ng pangarap ng bawat pamilyang Guiguinteño ay magkaroon po ng sariling tahanan na masasabi po nilang kanila. At iyan po ay matutupad dahil po sa paghihirap po ng ating pong butihing mayor, Mayor Boy Cruz, at ng buong pong pamahalaang bayan ng Guiguinto ni Ma'am B, at syempre po ng SHFC. Kaya sana po sa ating po mga kababayan, sa officers po ng ating homeowners, kapag binigyan po tayo ng pagkakataon ni Mayor, pag binigyan po tayo ng pagkakataon ng SHFC, pangalagaan po sana natin yung responsibilidad na dapat po nating ibigay. Sapagkat yung pagkakataon po, minsan lang po dadaan sa buhay po natin. At kapag hindi po natin sinamantala, naigrab yung pagkakataon na binibigay po sa atin ni Mayor, pagdating ng huli, pagsisiyan po natin. Muli po, maraming salamat po, ma'am. At natutuwa po kami na kayo po ay naging bahagi po ng aming pong dakilang kasaysayan sa aming pong bayan. Maraming salamat po. Thank you very much, Vice Mayor Santos. And now, may we request all those who are with us in the Zoom video conference to switch on your videos for another group photo. Ito lang po siguro. Yun na lang po. Habang inaantay po natin ang ating mga kasamahan, pinapasalamatan ko po lalong-lalo po si Ma'am Vilma para po maging successful tong event na ito, especially also the Partner Relations Division and the Strategic Communications Division. Okay, I think everyone's ready. Again, wear your big smile. On my cue, 1, 2, and 3. One more. 1, 2,
and 3. All right. Thank you very much. So we have come to the end of our MOU signing ceremony. Again, thank you very much everybody, especially Attorney Saco and Mayor Cruz and our home partners. Maraming salamat po sa muling pakikiisa sa amin mga ka-SHFC. Again, I am Renilyn Pagdinawan na hindi magsasawang magpaalala sa lahat na ang SHFC ay mananatili pong kaagapay ninyo sa panahon ng COVID-19. Congratulations, LGU Guiguinto. Thank you so much po, SHFC.